Napadaan sa may bambang, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, babae pala, mukhang matapang. Galit na galit siya sa matandang lalaki na nooy pagewang-gewang. Minura-mura hanggang sa pumara. Doon sa may bambang, nagsimula ang salpukan. Si alias Linda, biglang binigwasan, lalaking matanda. Binastos daw kasi doon sa may Egypt. Pero nung huminto, patay yari na to. Resback pala ni alias Linda ay ang kapatid at tatay niya. Nung dinala sa barangay, si kuya'y matamlay. Siya ay nagsisi, sumakay sa jeepney, siya pang pinagsorry. Bigla siyang nagulat nang may kalbong lalaki, sinapak agad siya sa mukha. Pero mas natakot siya sa payat na nakapula. Bigla siyang sinugod, inundayan ng right at left cross. Di nagpaawat si kuyang kawawa, mukha'y basag-basag. Lahat ng suntok nila sa mukha niya tumama. Dati rin palang tanod tong kalbong tatay niya. Sa sobrang galit ng pamilya, na ospital tuloy si kuya. Nung ni-review ni Idol Rafi yung CCTV, walang panghihipo na nangyari. Dahil sa kapraningan, sila'y makukulong. May paluhod-luhod pa kayo mga gunggong. Kaya kayong mga pasahero, iwasan nyo ang pamilyang ito.